Alright. So, nag-install kami ng Apido pipe. Yan. Sa Honda Click. 125 to? 125 yan. 125. So, meron nga lang conversion na nangyari. Nagbawas kami ng ilang mm kaya to. Ayan o. So, ayan, binawasan namin. Gamit grinder. So, ayan yung bawas niya. So, yung iba siguro plug and play lang, pero ito yung nabili niya, nagbawas kunti. So, ayun. So, may clamp siya dyan. Lagyan na rin namin ng Vitagray para walang singaw. Tapos, yan. Nailagay yung dalawang bolt dito. So, ayun. Ilalagay na rin namin yung cover. Yan. So, mas mahina. Migpitan nyo muna doon bago nyo i-plug tong pipe. Exhaust pipe. Apido. Ayan o. Apido. Mamaya, sound check natin. Alright. Virgin yung thread, kaya i-retreat yung muna. So, patient lang dito. Huwag nyo muna pag ganito, maigpit. I-thread nyo muna ng maayos. Iwas retread, masira yung thread niya dito sa mismong pipe. Mahirapan na kayo maghanap ng thread pag nabangking. Isintro nyo muna yung thread. Mamaya pakinggan natin itong Apido Thailand made. So, thread natin maayos para walang... Alright, kabit na natin to. Yun. Hindi mapurma, di ba? Yun. Mamaya na natin i-fix. Pag na-thread na lang. O, di ba? Napakadali. Sa gamitan ng Yun. Yun. Okay na. Okay, alright. Sound check. Sound check. Nakaupata. Yun. Mas okay, di ba? Buo yung tunog. Mas lalo pag tumatagal to siguro, maganda na yung tunog niya. Pag naluto na yung fiber. So alright, hanggang dito na lang. Bye.